tulala ka na dyan? Ah? Opo, Nay. Ayos lang po ako. Dapat talaga mapatignan ka na namin ng tatay mo. Wag na po, Nay. Hindi anak, magbihis ka na at magbibihis na din ako. Tatawagan ko ang tatay mo para pupunta tayo ng ospital. O anak, hindi ka pa ba matutulog? Anong oras na? Oo nga anak, maaga pang pasok mo bukas. Matulog ka na. Tatapusin ko lang po itong nilalaro ko. Hay nako, anong oras pa matatapos yan? Bukas mo na lang ituloy ang paglalaro mo. Ano ba yan? Sige na po, matutulog na po ako. Good night na po, Nay, Tay. Sige na. Ano ba yan? Hindi pa ako inaantok. Tutuloy ko lang itong nilalaro ko. Maaga pa naman. Mamaya na ako matutulog. Ano ba yan? Lagi na lang talo. Hala, anong oras na pala? Anong oras na? Bakit kaya hindi pa nagigising si Abby? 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 Gising na anak. Nay, pwede po bang mamaya na lang? Anong mamaya na? Bumangon ka na dyan at papasok ka pa. Nay, patayin niyo nga po yung ilaw. Ah, hindi. Bumangon ka na dyan at nakapagluto na ako ng almusal. Oh, bakit antok na antok ka? Ang aga mong natulog kagabi ah. Sige na, lumabas ka na doon. Sige po, Nay, sunod na po ako. Masong, halika na. Kain na tayo. Ulit natin. Ito. Oh, anong nangyari sa'yo? Maaga ka naman natulog kagabi pero mukhang puyat na puyat ka. Ewan ko ba dyan sa anak mo? Siguro naglaro ka na naman. Hindi po, Tay. Hindi po kasi ako nakatulog kagabi dahil nag-review po ako. Naalala ko po kasi na may quiz po kami ngayon. O sige na, magsandok ka na ng pagkain mo dyan para makakain ka na. Sige po, Tay. Abi anak, gising na. Bakit hindi ka pa naliligo? Anong oras na? Bigla po kasi sumama yung pakiramdam ko, Nay. Ay, wala ka namang lagnat ah. Nako, inuubo ka nga anak. Gusto mo bang wag munang pumasok ngayon? Papasok na lang po ako, Nay. Sayang naman po yung nireview ko kagabi kung di po ako makapasok ngayon. Ayos lang yon anak, baka lumala pa yung ubo mo pag pumasok ka. Tatawagan ko na lang ang teacher mo. Huwag na po, Nay. Baka maging maayos na rin po ako bukas. Ako na lang po magsabi kay teacher. Sige anak, ikaw ang bahala. Pumasok ka na sa kwarto mo para doon ka na magpahinga. Ayos, makakatulog na ako maghapon. Sige po, Nay. Papasok na po ako sa kwarto ko. Sige anak. Ayos na bang pakiramdam mo anak? Hindi pa nga po, Nay.
Naku, mukhang hindi na maganda yung ubo mo ah. Gusto mo bang dalhin ka na namin ng tatay mo sa ospital? Ay, wag na po, Nay. Baka magiging maayos din po itong pakiramdam ko. Sigurado ka ba? Kasi mukhang namumutla ka na, anak. Naku, paano na ito? Baka dalhin nga ako nila nanay sa ospital. Ayos ka lang ba, anak? Natulala ka na dyan. Ah? Opo, Nay. Ayos lang po ako. Siguro hindi na umepekto ang turok sa'yo. Kaya mabilis ka na lang dapuan ng sakit ngayon. Dapat talaga mapatignan ka na namin ng tatay mo. Wag na po, Nay. Mawawala rin po itong ubo ko. Hindi, anak. Magbihis ka na at magbibihis na din ako. Tatawagan ko ang tatay mo para pupunta tayo ng ospital. Paano na kaya to? Wala naman talaga akong sakit. Tinawagan mo na ba si Doc tungkol sa kalagayan ni Abby? Oo, nakausap ko na siya kanina. Mga 3 turok nga daw ang gagawin sa anak natin. Dahil baka tinamaan daw siya ng virus. Paano na kaya to? Mabuti naman kung ganon. Para hindi basta-basta dinadapuan ng sakit ang anak natin. Halika na, anak. Pumasok na tayo sa loob. Pumasok na tayo, anak. May problema ba? Wala po. Parang bumubuti na po yung pakiramdam ko, Tay. Kaya hindi na po natin kailangan magpating sa doktor. Ay nako, anak. Nandito na tayo. Kaya mas mabuting magpatingin ka na. Oo nga, anak. Nay, Tay, huwag po sana kayong magagalit. Wala po talaga akong sakit. Ha? Ano? Ulitin mo nga yung sinasabi mo, anak. Wala naman po talaga akong sakit. Sinabi ko lang po yun para hindi po ako makapasok sa school kanina. Bakit mo naman ginawa yun, anak? Napuyat po kasi ako kakalaro kagabi. Wala na po kasi akong ibang naisip na dahilan para makabawi ng tulog. Kaya nagpanggap na lang po ako na may sakit. Alam ko. Ha? Alam niyo pong wala akong sakit? Oo. Alam kong wala kang sakit. At alam kong puyat ka lang kagabi sa kalalaro mo sa cellphone mo. Sorry po, Nay, Tay. Pero, paano niyo po nalaman? Bago kami matulog ng nanay mo, naisipan niyang silipin ka. Dahil naiwan mo sa sala yung mga gamit mo sa school. Ipapasok sana niya sa kwarto, pero pagbukas niya ng pinto, nakita ka niya na naglalaro ka. At paano ka magre-review? Naiwan mo ang mga gamit mo sa sala. Doon pa lang, nalaman ko na nagsisinungaling ka. Sobrang antok ko lang po kasi, kaya nagawa ko pong magsinungaling sa inyo. Hindi ka aantukin kung natulog ka ng maaga at hindi inuunang paglalaro. Sorry na po, Nay, Tay. Patawarin niyo po ako kung nagsinungaling po ako sa inyo. Alam mo, anak, hindi maganda sa bata ang pagsisinungaling. Pag nakasanayan mo yan, wala nang taong maniniwala sa'yo. Tama, anak, ang sinabi ng tatay mo. Dahil sa madalas na pagsisinungaling mo, hindi ka na paniniwalaan ng mga taong nasa paligid mo. Kaya ngayon pa lang, sinasabi na namin sa'yo na mali ang pagsisinungaling. Naintindihan mo ba, anak? Opo, Nay, naiintindihan ko po. Sorry po ulit. Sige, anak, basta wag mo nang ulitin yun, ha? Opo, Tay. Sige, uwi na tayo. Opo.